magandang umaga sa inyong lahat mga guys. Bago po ang lahat, magpapasalamat po muna ako sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga ginagawa kong video mga guys, tsaka sa YouTube channel ko. Maraming salamat mga guys. Yan, papakita ko po sa inyo ngayon mga guys yung tabing dagat ngayon mga guys. Napakalakas ng hangin, kaya wala po talaga kaming laot basta ganyan ang panahon. Kaya tara, punta natin mga guys. Ito yung mga bangka sa Purok 3 mga guys. Yan. Ayan na po lahat yan mga guys, yung dito banda sa tapat namin. Yan mga guys, yung kinukuha na ko na yan, dyan po banda yung Purok 1 tsaka Purok 2 po. Yan yung mga bangka nila mga guys. Medyo kalmada naman po dun sa kanila kasi meron pong nakaharang na ano po dun na tawag dito na bato. Yun o, yung pong bato na yun. Kaya hindi naman po masyadong maalon sa kanila. Hindi po katulad dito banda sa amin, sa tapat namin na lalaki ng alon. Talagang hindi pwede standby yung bangka. Kaya iniikot po namin doon sa kabilang isla sa likod pag ganito mong malakas yung amihan. Ayan mga guys, so may nagpaikot na ng bangka. Yan. Yan po yung unang nagpaikot ng bangka. Ayan. Nakikita nyo mga guys. Ayan, ito siya mga guys. Ayan. Ayan. Yung bangka na yun, papunta na po yan dun sa likod mga guys, kasi dun sa likod safety talaga yung bangka, hindi ganito. Ito tingnan nyo dito sa harap mga guys, yan talagang maalon dito sa harap, hindi katulad dun sa likod na kalmado talaga. Basta ganito po yung hangin, amihan.
Yan mga guys, yan na lang yung mga natitirang matitibay na bangka mga guys. Oh. Tatlo na lang sila dito banda sa harap. Yan, may isa na namang paalis mga guys. Yan o. Ito matitibay na mga bangka natira. O, sa Purok 1 tsaka Purok 2, parang wala talaga na nababahala sa mga bangka nila mga guys. Kasi talagang kalmada naman doon sa kanila. Alright. Yan. Bye-bye po mga guys. Bye-bye. Hanggang dito na lang po yung video namin. Bye-bye na. Bye-bye na po. Salamat po sa panonood. Bye-bye na, baby. Bye-bye po. See you next video po mga guys.